Hello guys, this is Eric Hilot of Digo City, Davao del Sur, Mindanao, Philippines. Welcome to my channel. Welcome to my traditional Hilot with healing. Ayan, magandang araw po. Good morning, shout out sa first viewer. Ayan, ayun buntag sir. Saan mong pamati? Wah, nang kung lawang dua ka abaga. Oo. Di ang isa, di akong hawak ba. Saan mo na mong mabaga? Nakaagin ka ng das na duglok ko ba? Na? Nabunal ko ba? Oo, tapos. Tapos, at nagtudro. Dugay na? Dugay na tayo. Mapila ka tuloy pa niya. Dugay na siya, pero sige lang, balik-balik. Kung mabigyan. Mawala, naabit ko na. Ano sa lana? Karoon daw, dugay-dugay ng mga sobra na. Buwan. Sobra na. Ipon, papagol to eh. Tatlo nakabulan siguro na nabunal sa liwat ba? Karoon dito wala ito umian ba? Ito ba nga, isip ko amo na ko? Kung yan ano mo, wala sakit? Kung naman na sakit mo siya. Sakit sa asa dapit ang portion ng sakit. Ang ini ko, Paminganin mo. ang daw may tugat siya nga dagdag. Parehas pikas. Pero mas panin Sakit. sakit. Ang lima Sakit ba? lang. Wala yung ngul-ngul, ngalay. Wala. Sakit lang bro. Wala mo halang. Hindi ko lang sa mga pirsa nga maamo na. Sakit. Tapos may Mga naman yun, may no? ugat nga Buti niya bro. kantin. Asa pa yun? Ako nawak. Oo. Na mag-amo ko ingon nana bigla lang siya. Maamo na siya lang. Kung maglibok siya nga. Then isa ka semana na siya dakon nga batyabun. Pagpawan. Karon Dire mga dapit, dire. hindi rin ako. Dire gyud. Sige. Sa may hawakan dyan. Asa pa yun siya? Kani, mapila kadlaw naman paminaw na. Suwabi ka sa mga Oh, nagparamdam. mga duha ka semana. Dayon karon daw aksyon na siya nga makatindog na ko ba. Ato hindi ko katindog. Samot na magbubuko mo. Maputol ni ba? Bro, mana po. Sige, abaga. Kaya ako nga ini daw nga wala ko. Wala kusok. Wala mamoy po yung ngalay. Banwa Banwa na siya. Banwa. ngalay. Anong bro? Ugol lagi daw sa Lami amat eh. Sabi lami abat eh. Sabi may patong. Saan ba? Nami iya. Nakapasa na kagahapon. Punto hapon gabi. Kapit Lima sa haba, Perminti. tunas, ligo. Hindi permanente ang. permintigid ko basa-basa kung ano kay daw hindi ko nga ng kontinit ba. Mas hindi dahil lawas ko. Hapon. Mas oras. Hapon sa mga mago kag sa dili. Ang isang dito taso di hago. Udto, hapon, gabi, bawal din magbasa. Masa, habat, tunas, ligo. Tanan basa kay basa na to, ang atong lawas. Basa lang. Ito lang ito sa himasa ang gyud. Hindi na sugod. Tawagan na niya. Pas mo sa kusog. Di man tanan mo to anak pero maugi na yung realidad siya. Puro mo lang ang palilap ko. Pas mo sa kusog na wala na sa ospital ha. Wala na. Lahi ang mga findings kung sa ospital na siya. Isa kaya naman maundangan na. Dahil na si Sir. Once maningil na sa Sir. Dili ko manghadlok pero ang hindi nga na. Lingko juga. Kuha na ganin na siya siguro daw naningil na ba? Oo, Kaya sa oo. una ko pa nga gawi ba? Pag umano po Bata ang ako. Na kasanayan ko na bahantis sa rin. pero maningil na, labi na Naningil na. Karoon ko na. Pero pag mata sa tong edad, muwit man gyud ta. Di gyud na to na ikalimod, muwit gyud ta. Batyagan ko na karoon. Oo. Naningil ka lang. Ganyan. Bayad ako sa mga sir, kung may mo, hinay-hinay o undang. Antod niya, undang na gyud. Undang gyud ang tumoy. Kaya mo ni pinakakuyo nga sakit sa tao rin nga panampas mo. Nga walay findings na. Ano ha, timanday ka sir. Masa pa gyud? O tibok lawas na gyud. Kana lang siya na ako. Ang abaga, dili, likod. O kanang dili tapita, dili, sa likod dili, wala. Ang kinilang siya. Ano yung pinaka-concern niyo mo? Pero kanin siya, tanong, concern yun siya kay mo na pinaka-pagpapilin man. Pagini ako na wala mo lang dito siya ang May nakabalo ka sa kasar? may nagkanto man diri nga kanya sa kabalik. Hindi ko pala ka siya ang nagpabalo sa akong kauban. Dahil nadala yung bigan isa namin ko sa uban na Na taga-kuan? dira lang siya sa Aurora. Ah, Aurora. Aurora 6. Rossi. Katong sa tumoy ilang balay. Tumoy. Napawala. Oo. Katong na bagong buhat ng balay niya. Oo. Ano yung tindahan? Nakainom daw. Murag mao na siya. Nga nasa kita lang rin nga iyang kuwan daw. Sa serum ko. Oh, sir. Murag commander ko to, commander na.
sakit mo daw yan. Oo, bakit yan? Anak, sakit mo sa lawa kasi. Tangkad. Tanggat ko na doon. Oo. Siya din nagkuhan. Oo, siya po. Dugay-dugay na po na ko na suki. Napiat mga, sila nakabulan siguro. Nga itong nakaano sila po. Kung siya nagkuhan sa mga day. Huwag na yung mga gapon. Oo. Wala magakontak kita ng Yung service. Anak-anak magugok. Depende sa customer. Na may customer nga. Kami ako dili. Oo, nagpuli na lang ko. Pag puli ko, nag-fix sa tawag sa ako ng gapon ng hapon. Lima na lang daw. Mga alas 9 na mga. Kaya alas 6 tayo, pabalik ko niya ito gapon. Kaya alas 9 na, para hindi ka maano, kaya gapon naman balik. Sige, dugay mo ko yun. Sige. Sige, ako na lang bahala ng mga uban. Yung mga padulungay, apilon po na ito ng padulungay. Noon, pero ka na yung mga kwan, George, pasmado juga. Maski ako, kuan ko, agree ko na sige nagpas-pas mo nga ginambal mo. Damo gambal sa ako na muna, isa una ko. Hindi ko magpuko. So, karong bati ko na ba? Kasagaran na mabati na sir, mga 45. Mga dira ko na 40, 45. Pero depende po sa kondisyon sa tao. Apoy dugay tayo, napoy sayo. Mana. Sige. Asa kang balay no, sir? May ara ang balay ko ara lang sa kuan sa dira sa may truck sa may dawis lang yun. Dawis ka. Sige. Pero wala ko lang ano ba dito mo kung Pero yung balay yun, asa yun? Ara, Dawis yun. Ara ila dawis. Sige, ayan guys, shout out sa taga Dawis, Ligo City, no? Hello sa mga taga Dawis, shout out sa inyo, ha? Nasa sir, dali atong tabangan na iyang di pamatin mo, nadungog man ninyo. Kung nakita naman sir, tingala ko yung ka, or nako YouTube channel. Kung makasearch ka, Eric Hilot lang. Katong kauban niya si Sir Bernardo dito, uy, maigat, naday ko di, malipay po ang mga taga-Lagyo. Kung nakita po nilang video, umani po ang mga Lagyo. Kaya naman, gusto po niya mangitag ka ng, kasi kung may maayo, naman yung mangitag din. So, tabangan natin sa Sabdere, nga mamayo yung ginapamatay sa kalawasan, no? Siyempre, inabanan si pagkampos Ginoo. Doon na gitna lakas. Siyempre, disiplina lang yun. Kaya mo, may lang pamagi. Disiplina lang yun. No? So, agi magyod tatanan ng 20 anyos, lahi man yun. Ako dito sa una, puto itong graa. Ulan, ilit, sukul ko. Singot, uga, sukul. Ito sa gikanan. Power, magkaya, no? Pero madugay, agad eh. Tingnan na lagi. Ano man. So, siyempre, tanang nga mo doon rin sa to, guys. Tabangan na to, putob sa itong mahimo lang yun, no? Ano lang. Hello sa ko mga subscribers, thank you so much guys. Sumasukay na ko sa Hilot, thank you so much. Nagasuporta sa kong kadaglaw niya. Maraming salamat sa kuwan, 2,400 plus subscribers. Thank you so much guys. Shout out ko sa kuwan, top 3 country viewers. India, Indonesia, Philippines. Ayan. Shout out po sa lahat ng mga OFW. Maraming salamat. God bless po lahat ng mga OFW. Ayan. Kung karoon lang po kayo nakikita ang video, please subscribe. I-click lang notification bell para updated ka sa mga gina-upload ka na adlaw. Pwede ka mo-like, mislead ko masiyat ka. Comment lang kung unsa imong ginapamati. Kasi makatabang tao. Comment lang kung saan yung ipamati nga. Hantod karon wala gyapon mamaayo. So ayan guys, mag-julit ako guys. Shout out po sa Dawis, Digos City. Love you guys. Okay, kulog to sir. Asa kang t-shirt sir? Kanino? Wala to sir ha? Magdala ka jacket? Oo, may jacket. Kulog ta, kulog ha? Tama to. Ano ko lang? Okay na ka na?
Ah, ganun. Kamay lang, haka na ka. Ano pangalan? Tungkol? Sino pangalan? Wendell Villarong. Pangalan lang. Wendell. Ha? Biji? Ha? Biji ba na daya? Oh. Wala din sila? Dito ba? Oh, i-jack mo. Oh, matis na. Ha? Ilog ka ilog. Pagkamay ka na. Jack? Jack? Hello, Jack. Oh, Lord Eric, Jack. Oh, 105 og lauoy 20. Lauoy 20. Ah, bali 20 panalan ako. Ah. Oh. Salamat, Jack. Pila de la way. Isa balik ko. Nanginigit ng lauoy. Hindi mo gawin ng power. Wala din ako kabaga ba? Baboy ko ng bali ano? Ha? Baboy din ako. Baboy? Di ba ang tangkal ba? Ah. Ako ang ipunta din ako na kamuat di. Ang palang ko ba? Pag-iso ko, nagtambak na, dilubag niyang akong kamot. Gusto na kayo na. Kaya na bilang kusog ko sa boss. Naglingin. Bigat-bigat ang gusto ko mo. Wala na yung pagkalag. Bukat-bikat ka. Tingog. Ha?
Gabi. Tatang ka daw. Tatang ka. Tatang ka sa loob. Ha? Ganyan. Dryer. Likod.
sir. Ah, kaya pa na tao. Salamat sa Ginoo. Salamat. 20% pa gani na. Ayo pa mo nagtinoon mo man, sir. Naigo get. Kapag ito ko 50%. Nainay na tagundag basa, sir, ha? Basa yun siya, kaya takon, basa. Nagkuhan saya, katulad ako sa Aurora. Sa Aurora ba? Sundan na to. Ito na yung tindahan ng alas kalsada. Ito may bata ba na yung service ba? Kung service kay ang mga pagpuwerte dito dati di mo. Oh, permero. Mo man, ano na sa dere? Ang pugani na ito yung tauhan daw nga sige na suka. Taga-jinsan. Chocolate. Di ba ka mainom, sir? Ha? Di ba ka mainom? Gainom ko. Di na makahubog. Kung hindi ko gila gainom na ba? Yan din sir, sultihan ta ka. Muni balay sa uric acid, balay sa sugar. Balay sa uric acid, balay sa sugar. Ay kalimot ha? Yan yung uric acid na, dire ang sigarilyo inom. Ang sugar na, dire soft drinks, coffee, juice, ha? Sige, dalang kamay, sir. Ay paluhod ba? Dalang kamay, sir, ha? Layason tani pas mo. Puro pa rin matandog ba? Kaya ito piyansa ni sir, ako na piyan ni sir. Muna osteoarthritis kanya. Bawalan ni, ganit siya, berarti ini po ako, bawal itlog, manok, ginamos, bulat, uyat, pasayan, alimango, balot, ha? Kanya? Dagang kang balot. Magbabalot. Kamay. Sino kita tinanong ako sa arthritis? Ha? Sino kita sa arthritis? Nakso na? Tuhod ko na kung tudlo mo ba? Lakaw na yung pinagtulang yun. Paano siya mag-cram na? Ram na. Kung ano kaya sa dikit. Yung bang tabok sapa. Muna klarong pas mo. Backline, tabok sapa. Muna klarong pas mo. Init pa man. Ihumol.
sila. Motor ko an. Itong bahaw. Pwede pa man. So, hapit-hapit sa pagod. Iingat lang na ako. Ano naman ko? Ano ito buki? Wala mong ikaw kung kita ka ganina. Ang bitbit. Anong wasirte man? Bahay lang tikliran. Kaya, panagistan mo diya kung clearance na. Tama bayan. Lagi sana nagtatago na kapira niya. Lagi nagkanan niya, lagi nagtatago. Lagi na nabigaan ko. May napindot ko sa
Oh, ulit. Mm. Sabihin 5 nga daw. Huwag lang tanong ka na pamalik. Logo sa pinagdadaol. Logo sa pinagdadaol. Ayan tayo. Tira. Sulay na gyud. Karon pa nakasulay ng style sir ba? Hagod shoot, no?
Yan ang kuan diha, burot ang tatlo. Gamay. Takpan lagi. Takpan ka. Good.